What's up mga kwela at mga kabiyaya. So ang pag-uusapan ho natin ngayon ay yung mga lumalaganap ng mga nangyayari ngayong araw. Ang pag-uusapan ho natin ngayon na bakit nga ba si Idol Rapi Tulfo ang ginagawa kong content. Or nakikita nyo siya palagi sa thumbnail ko at kadalasan siyang nadadawit sa topic ko. So bakit nga ba? Nung kailan lang po mga kakwela ay may isang babae na parang inaano ho yung aking content, no? Alam nyo na sa mga legit or 100% na mga supporter ko, alam na nila kung sino ho yan. So ipapaliwanag ko ho dito sa inyo kung bakit nga ba sila Rapi Tulfo laging nasa content ko. Isa-isahin ko po sa inyo yan para malaman nyo lahat. At bago po ang lahat, huwag nyo pong kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel, J. Guevara TV. At sa araw-araw nating mga upload, no? Sa mga trending issue na ating bibigyan ng ating komento at tuturuan natin ng magandang aral. Alright. So una-una, bakit nga ba si Idol Rapi Tulfo ang napili kong i-content? Kaya ako po napiling i-ano ng content si Idol Rapi is na siya po yung tinuturing ng mga vlogger, siya po yung tinuturing na ama ng mga vlogger dito sa Pilipinas. At syempre alam nyo naman kung gaano kabuti ang kalooban ni Idol Rapi Tulfo. Alam nyo naman din kung gaano karami ang kanyang tutulungan, no? Kaya isa rin siya sa napili ko na gawang parang iano ko sa mga content ko yung kanyang pangalan at kanyang muka. So ano nga bang motibo ko kung bakit nga ba si Idol Rapi lagi yung pinupoint ko dito sa content na to? Alam ko marami rin nag-iisip niyan. Kaya ito kasi yun, katulad po ng mga vlog ko or mga ginagawa kong video is mga more on viral issue, no, sa Facebook, sa YouTube o sa social media platform. So isa kasi yan sa naisip ko na pamamaraan na para tawag pansin kay Idol Rapi, na mapansin niya yung mga kailangan turuan ng leksyon or kailangan na mapangaralan ng mga tao. Katulad lang ho nun yung rider, yung babae na hindi binayaran yung rider at sinira pa yung cellphone. Hindi pa po nararapi Tulfo yun. Kaya may pagkakataon na pwede niyang mapansin dahil sa video ko. Katulad nung viral na sa drive-thru na naninigaw, pwede niya rin mapansin yun. Pwede akong isa yun sa video ko na pwedeng makatulong para mapansin niya yun. At ganun din sa mga viewers ko, gusto kong maiparating sa kanila na sabihin nila kaya Idol Rapi na, Idol, ganito, baka pwedeng matulungan mo yung tao na inargabyado nitong taong to. Ganun po yung motibo ko. Tsaka syempre, isa akong YouTuber. Sa dami-dami sa daan-daang vlogger na gumagamit, minsan nga po may mga matitindi na mga YouTuber na halos talagang binabalahura ang pangalan ni Idol Rapi. Meron pa nga dyan na alam mo yun na sobra na yung clickbait. Sa akin po mild lang. Balang ginagamit ko lang yung mukha ni Idol Rapi para makatawag ng simpatya sa ibang tao at para mapakinggan din yung side ko. Kasi kung ikaw ba naman, kung mukha ko ilalagay ko dyan sino manonood niya na ver. Kaya minsan di kayo nag-iisip Sa YouTube kasi kailangan din natin maging maging malawak yung natin, pamamaraan. Hindi naman po pinagbabawal yung paggamit ng mukha. So tutusin na ang daming gumagamit ng mukha ni Idol Rapi Tulfo. Yung sa akin naman po maganda naman po nung ginagawa ko para lang mapansin ni Idol Rapi yung mga maling ginagawa ng kababayan natin. Na yun po talaga yung pinupoint ko dun. At mapunta tayo dito sa babaeng palaging naninita ng sabihin ko na, laging niya akong tinitira. Papunta naman tayo sa'yo. Unang-una, anong gusto mo? Mukha mo yung ilagay ko sa thumbnail? Mukha mo ang ilagay ko sa thumbnail ko? Hindi ka naman sikat. Nakikita sa thumbnail, sa title ko, bakit sikat ka ba? Sikat ka, pwede kitang ilagay dyan, ha? So, hindi ka sikat. Ang daming ang galit sa'yo ngayon. Ba't kita ilalagay dyan? Lalo nagkaletse-letse yung channel ko. At pangalawa, mas atupagin kung nagigigil ako sa'yo. Kung tunay kang charity vlogger, pagtuunan mong pansin yung pag-charity mo at mahalin mo yan si charity vlogger ka. Wag mo kong pag-aksayan ng panahon dahil
matagal ko na sinabi sa'yo nung nag-usap-usap tayo na kahit saang GC ka pa, malalaman kung ano yung pinagsasabi mo sa akin. Damn! Yung gusto mo, magparapit tulpo ka na rin, doon tayo magharap. Ito kasi yung sa mga makakapanood nito, ito po kasi itong taong to. Lahat nata ng kasamaan ng pag-uugali nasa kanya na. Kasi ika nga niya, mayaman siya, mapera siya, may asawa siyang mayaman, may boylet siyang kamukha ni Shrek. Sorry. May boyfriend siyang kamukha ni Makibao. Kilala niyo si Makibao? Yung maliit na kabayo na cartoons na ganun yung ilong. Ayun po si Makibao. Para kasi sa akin, napaka makabuluhan tong sinasabi ko dito. Hindi to biro. No, lahat ng sinasabi ko dito sa pagbablog ko is may aral na napupulot. Hindi naman kasi ako katulad ng vlog mo, ng video mo, na puro pakita ng hita, puro kalibugan yung topic nyo doon. Hindi ako ganun. Ayokong babuhin ang sarili ko sa harap ng maraming tao. Hindi ako katulad mo na binababoy mo yung sarili mo para lang magkaroon ng entertainment yung mga viewers mo. Sorry for the words ha. Pasensya na sa sinabi ko pero yun ang totoo. Real talk lang tayo. Hindi ko ba naman matinong tao pang lalandakan mo doon makinis yung hita mo? Naka-live ka pa. Dahil gagawin content. Kahit ako manonood, yung siguro yung mga medyo matatanda ng viewers mong mga lalaki, medyo magkaka-interest sa'yo. Pero pag ako mukhang mamatay na akong virgin. Hindi ko alam kung ano talaga yung inis niya sa akin na mapahanggang ngayon. So, totoo sin pinag-usap-usap na ho kami. Hindi ko nababanggitin kung sino yung nag-usap. No? Ayoko kasing malaman yun na kung sino yun. Pero nag-usap-usap na ho kami. Nagkabati-bati na ho kami ng mga yan. Dati uusap din silang mga kaibigan. Ang nangyari, mapahanggang ngayon, na ultimo tong content ko sinisita nila. Ang content kasi nila, totoo sin ako po ay charity vlogger at babalik po ako sa pagcha-charity. Pero iibahin ko ang style. Hindi ko sila gagayahin. Totoo sin, yung mga yan, kaparehas ko sila ng content noon. Charity vlogger din. Pero ako, ibahin niyo po. Ang pagcha-charity vlogger ko galing sa puso. Sila, galing sa nguso. Ako yung charity vlogger na habol ko ang makatulong. Sila, ang habol nila, yumaman. Gusto niyo makita yung mga screenshot na nangangamuti na sila dahil ang baba ng views nila. Gusto nyo makita yun? Ay, siguro hindi pa panahon para ilabas yun. Pero sana naman tigilan nyo na ako kasi una ang layo na ng content ko sa inyo. Pangalawa, wala akong pakialam sa content nyo. Puro naman kayo lahat naman kayo mga plastic. Itong ang babait sa camera tapos pagdating sa personal mga demonyo galing. Inang beses ko nang sinabi to. Totoo sin, may isa pa nga akong video na ginawa ko for sa mga tunay na charity vlogger. Panoorin nyo na lang, nandiyan lang uwi sa baba. Hindi nyo kasi matanggap na kaya kong gumawa ng content na hindi ako dedepende sa isang tao. Hindi ako sasandal sa mga sikat or hindi ako sasali sa ibang team para lang makakuha ako ng viewers ko. Ayaw ko kasing tumayo sa sarili kong mga paa. Yung pinagkaiba natin eh. Kayo kasi, dikit kayo ng dikit sa kinakasukulaman nyo na kahit sukang-suka na kayo, pilit nyo pa rin nilulunok. Kasi nga, kapag umalis kayo dyan sa sinasandalan nyo, bagsak ang revenue nyo, bagsak pa ang views nyo. And then, bagsak ang subscriber nyo. Damn! Ako kasi ibahin nyo. Kaya kong magsulo. Kaya kong gumawa ng mga content na may mapupulot na aral. Kaya kong gumawa ng mga content na may kabuluhan. Hindi ko kayang gumawa ng content na ginagawa yung kahirapan para yumaman. Sa word na yan pero yan ang totoo. Dahil nung kapanahonan ko nakasagsagan ko sa pag-charity, may isang beses hindi sumagi sa isipan ko na gawin kong hanap buhay ang kahirapan ng kapwa ko Pilipino. So siguro ngayon hindi pa kayo sisingilin sa mga pinaggagawa nyo. Pero bandang huli sa mga pinaggagawa nyo paninira sa akin, pangalipusta sa kapwa nyo Pilipino, babalik at babalik din yan. Sa panahon pa natin ngayon high-tech na ang karma, diba? So yun, hanggang dito na lang tong video ko. Maraming salamat at kung sino man po sa lahat po ng makakapanood nito,
Kung sino man po ang may mga, halimbawa may mga mabasa po kayo ng mga chat na paninirang puri sa akin, at may mga text na paninira pa, mas maganda pa siguro na tanungin nyo muna ako. So, i-chat nyo po ako sa J. Guevara o sa Facebook page ko J. Guevara. Tanungin nyo po ako kung totoo po ba talaga. At tayo nga po pala, marami rin po palang gumagawa ng fake account na same at kaparehas po ng pangalan ko, pati profile picture. Minsan iniiba yung picture tapos parehas yung pangalan ko. So mas maganda po siguro na tanungin nyo muna ako bago kayo maniwala. Kasi sa panahon ko po ngayon, ang dami kong kalaban at yun nga lang, ang kalaban ko hindi ako hinaharap. So puro patalikuran yung laban nila sa akin. Kaya wala akong magawa. So, kaya ngayon, pinapaalalahanan ko kayo na sana yung kung may mag-chat man sa inyo o baka sakaling may mga manghingi ng pera na ginagamit yung pangalan ko, huwag po agad-agad kayong maniniwala. Dahil kung ako man po ang lalapit sa inyo, gagamitin ko po yung main account ko, YouTube account ko, Facebook account ko, gagamitin ko po yan. Hindi ako gagamit ng mga fake account para lang sa ganyan. Dahil ako po may paninindigan at may isang salita. Yun po, maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. Peace out. Bye-bye. Bago lahat, shoutout sa Tribu Ilonggo, Alahay, Kalason, Team Unity, Team Biyaya. Alright, bye-bye.